religious leaders sa Pilipinas na nagkaroon ng kasong kriminal. Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa drama natin to TV. Subscribe na mga drama. Ang pagiging leader ng isang organisasyong pang ay isang maselang gampanin. Dahil pananampalataya ng tao, ang dito ay isinasaalang-alang. Sa pamamagitan niya ay inilalapit niya ang tao sa Diyos at upang sundin ang mga kalooban. Subalit, hindi lahat ng naging religious leader ay tunay ang kanyang ibinabahaging aral at ipinasusunod sa mga taong naniniwala sa kanyang pagtuturo. Meron ding lumilitaw at sinasabing bulang ang tagapagturo na ibang layunin. Posibleng para ito sa kanyang sariling interes at pakinabang lamang sa mga lumitaw na grupo o organisasyong pang na narito sa ating bansa ay hindi matatawaran ang ginagawang pagrespeto ng mga taong dito ay sumusunod dahil naniniwala sila na ang kanilang leader ang magiging daan upang magawa nila ang tama ayon sa utos ng Diyos. Subalit so sa kung anong kadahilanan, may mga religious leaders na nagiging kontrobersyal dahil nasasangkot o napaparatangan ng iba't ibang isyo. Kasama na rito ang paggawa ng mga bagay na labag sa umiiral na batas ng pamahalaan, mga gawaing nagdudulot ng marka at dungis sa kanilang pagkatao na sumisira sa kanilang imahe. Nagiging dahilan nito upang pagdudahan ang kredibilidad ng isang leader, maging ang organisasyong pangrelihiyon na kanilang pinamumunuan. Sino nga ba ang ilan sa mga kilalang leader ng iba't ibang grupo ng relihiyon sa bansa na naging kontrobersyal dahil sa isyu na ikinabit sa kanila. Naging dahilan din ito upang ipaaresto sila ng kapulisan at harapin ang mga kasong ipinaratang sa kanila. Narito ang ilan sa kanila. Ruben Icleo Jr. Mula sa dating pamumuno ng ama na si Ruben Icleo Sr. ay ipinasa sa kanya. Ang pagiging leader ng Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated. Siya ang tinaguriang Supreme Master. Ang kanilang organisasyon ay may tanggapan sa Dinagat, Surigao del Norte. Nagkaroon siya ng kasong parricide dahil sa ginawa niyang pagpatay sa kanyang asawa at nahatulan ng reclusion perpetua o 30 taon na pagkabilanggo. LSO Soriano siya ay naging leader ng members of Church of God International na mas kilala sa tawag na dating daan na may tanggapan sa Apalit, Pampanga. Umalis ng bansa si Soriano dahil nakakatanggap siya ng mga death threats dahil narin sa pagkakaroon ng libel cases. Bukod dito, ay nagkaroon din siya ng kasong kriminal at ito ay ang two counts of rape na isinampa ng kanyang dating aide. Pastor Apollo Kibuloy. Kanyang sinasabi na siya ay appointed son of God at siyang leader ng religious organization na Kingdom of Jesus Christ na may tanggapan sa Davao City. Naging kontrobersyal si Pastor Kibuloy dahil sa kanyang mga pahayag tungkol sa pagpapahinto daw ng lindol. Malapit din siyang kaibigan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Subalit ang kanyang kasikatan ay nabahira ng negatibong bagay dahil sa mga reklamo tungkol sa kanya at sa kanyang organisasyon. Naging wanted siya sa FBI sa kasong sex trafficking, fraud and coercion at iba pa. Samantala dito sa bansa ay naharap naman siya sa kasong Anti-Trafficking in Persons Act and Sexual Abuse at sa kasalukuyan nga ay pinagahanap siya ng batas para harapin ang mga kasong kriminal na isinampa sa kanya. Sila ay ilan lamang sa mga kilalang pangalan na pinag-usapan dahil sa pagiging leader ng organisasyong pangrelihiyon na naharap sa iba't ibang kasong kriminal. Nakalulungkot na ang mga leader na katulad nila ay nakakasuhan at nahaharap sa mga gawaing alam nating mali at imoral. Bagay na tunay na labag at hindi naaayon sa utos ng Diyos. Ang reliyon o organisasyong ang layunin ay magpahayag ng kabutihan batay sa kalooban ng Diyos ay nararapat na hindi nasusumpungan sa mga maling gawain. Lalo na ang leader na siyang dapat ay nagiging ehemplo sa pagawa ng tama upang akayin ng tao sa pagawa ng kabutihan at pagsunod sa kautusan ng Diyos.